nandito na po kami sa Goa, Kamsur. So, papunta na po kami ng Tigawon, Camarines Sur. So, ito pong daan na to ay tinatahak namin ay papunta na po ng Tigawon, Camarines Sur. So, ito po ay katabi ng bayan ng Goa, ang Tigawon. So, yung mga hindi na nakakauwi ng Tigawon, so makikita nyo sa video na ito yung lugar nyo. Kung namimiss nyo na yung lugar nyo, so manood lang po kayo dito sa vlog ko at makikita nyo yung lugar na namimiss nyo. So Tigawon, and then next Ocampo, Kamsur. Kung mapupunta po kayo dito sa lugar na to, wala po Goa, straight lang po yung daan. So, mapapansin nyo kapag nasa Tigawon na kayo, dadaan po kayo sa sentro, mismo sa town proper ng Tigawon. Ganda po talaga mag joyride, at least nalalaman mo naman yung mga lugar dito sa Bicol region. So nandito na po tayo sa sentro ng Tigawon. Ito na po yung sentro ng Tigawon, Kamsur. Pedicab, so marami din po dito mga pedicab, puso mo rito padjak or pedicab, marami dito yung nagpapadjak. So yung mga ibang mga buhay, so at saka magpadjak. Lingid sa akalaman ko pala, ito po yung mga bayan ng Tinanbak, Goa, Tigawon. Ito yung district na tinatawag na partido dito sa Bicol region. So, kasama rin yung San Jose, Lagunoy. Lahat po yan mga partido area. Papunta dun sa Karamuan. So, distrito na tinatawag na partido area o partido district. So, napagkita po ng daan, malinis. Joyride. Ganda. Parang nakaka-relax, nakakawala ng stress. Para ka lang nanonood ng sine. Lalo na kapag nakakita ka ng magaganda yung tanawin, yung mga view. So, nakakawala ng pagod. Tuloy po ang biyahe natin.
Tigawon. Pasok muna tayo ng Ocampo, Camarines Sur. So, nandito na po tayo sa Ocampo. So hindi ko na po masyadong nakuha ng video yung sa yung biyahe pa Ocampo. Kasi po may pupuntahan kami ditong magandang lugar sa Ocampo. So dito po papasok. So pupunta po kami sa Hibiscus. So ito po ay isang magandang tourist destination dito sa Ocampo. So paakyat po siya malapit na sa Mount Isarog. So napakaganda po ng view doon sa taas kasi nakarating na po kami dati doon. So makikita mo yung lahat ng maraming mga towns dito sa Camsur, doon sa Hibiscus kasi mataas na lugar na po yun. Siguro nasa kalahati na ng Mount Isarog. So napakaganda ng view doon sa Hibiscus. So mamaya po makikita nyo, so maraming mga
So habang pong umaakyat, so lumalamig po ang klima. So dito kasi tumataas na po yung lugar. So, parang naalala ko ang tawag niyan ay vertical climate, parang bagyo. Pag mas mataas ang lugar, mas malamig. So, marami pong mga riders ang umaakyat dito galing sa iba't ibang lugar. So napakaganda guys ng mga curve dito, talagang yung mga mahilig mag-banking. So yung mga taga Manila, kung mapanood yung vlog na to, maganda ditong mag-rides. So maraming mga bengkeng, magsasawa ka dito sa bengkeng pataas na to. So, lalo na kung maganda yung motor mo, talagang bibigyan ka ng magandang experience and adventure. Kasi talagang ang mga bengkeng dito gaganda oh. Medyo nahihirapan lang yung motor ko kasi luma na. May kaangkas pa ako, kaangkas ko si CIC, Commander-in-Chief. Nagaya ko yung kay Idol Jetty, Sir Jetty ng Motoristas, Commander-in-Chief. Parang nag-iingalo yung motor ko eh. Sana makapag-ipon-ipon para maganda talaga mag-rides. Lalo na kapag maganda yung motor, medyo mahirap din kapag medyo luma na. So, at least na-experience natin yung mga na-experience ng iba. So, ganda talaga ng lugar dito. So, malamig, lalo na po dun sa taas, malamig na ang klima doon. So, habang tumataas, lumalamig. So, yung pumunta kami dito, medyo napakaraming mga riders galing sa ibang lugar yung mga pumunta dito. Ngayon, medyo kumunti kasi nagsisimula na nga yung COVID-19. Medyo po, late upload po itong aking video. So, itong rides po namin ay naganap March pa po before mag-lockdown ang Manila. So, kaya nakakapag-rides pa po kami. Kaya bihira yung mga pumupunta dito kasi nga may COVID na kasi sa Manila eh. So, yung mga tao may iwas na pumunta. So, nagkakaroon na ng mga checkpoints sa mga border. Especially pag pumasok ka ng Bicol Region, galing ka ng Manila, talagang medyo mahihirapan ka na makapasok. Kaya kung napapansin nyo, bihira na yung kasalubong ko kasi nga mayroong una nagkaroon dito ng ASF, African Swine Fever. Ngayon, COVID naman. Kaya medyo yung tao may iwas na lumabas. So, meron pa rin mga pailan-ilan. So, mamaya, pagdating dun sa taas, sigurado marami pa rin dun mga turista. Basta yung mga lugar na ganito kaganda talagang. Kaya, Sir GT, shout out sa motoristas. So kung may time po kayo, alam po hindi nyo pa ito na pupuntahan sa Bicol. Kung pupunta kayo ng Bicol, usually sa ano kayo pupunta eh, sa Albay. So next time, kung mapanood nyo po yung tong video ito, try nyo pong pumunta dito. Maganda po yung lugar dito, maganda yung view. Saka mayroon po ditong
yan, mapakaganda ng view. So nandun na yata San Miguel Bay. Lawak. O, yun na. Okay, pauwi na kami. Oh, no, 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 no. Oh, no. Hindi na po kami pumasok sa hibiscus kasi po hindi na po kami magsiswimming, nakapasok na rin po kasi kami dati doon. So bali po ang entrance po doon sa hibiscus 100 pesos po per head. So doon po sa loob ng hibiscus mayroong swimming pool. So maganda yung mga view din sa loob kasi pwede kang magpa-picture, meron silang mga cottages, meron silang mga kubo-kubo. So yung mga landscape din po maganda doon ang landscape.